Kasi yung gano'n talaga pag-stock Peter, di ba? So, pinaganda ko lang. So anyway, I failed the board exam, and then, afterwards, after a few months, I tried network marketing, and it did well for me. Mga kaibigan, I'm sure a lot of us, kaya tayo pumasok sa network marketing kasi gusto natin kumita ng extra. Tama, mali? Tama di ba? So ako, nagsimula lang po ako. Hindi po, nung pumasok po ako sa ganitong industriya, hindi ko po pinangarap yung 1 million a month, 500,000, 100,000. Para sa akin yung panahon na yun, parang napakalaki na nun. That time, nung panahon nila, so nung panahon ng ating OIC, ang sweldo that time was only 3,500 minimum per month. Yan po sweldo ko nun. So, para sa akin, na mangarap ng 1 million a month, napakalaki na po. Parang higanting-higanti na ho yan. Kaya sabi ko, nung pumasok ko sa ganitong industriya, para sa akin, kumita na ako ng sideline ng 20,000 per month, malaking bagay na ho. At pangalawa, ang pangarap ko lang noon, kaya ako sumali, makabilang po ako ng component. Yun ang radyo lang, kasi wala kaming radyo sa bahay. Ang radyo namin dati, yung talagang sinauna pa yung dekamot, ganon. Ganon po yung radyo namin. So yun ang pangarap ko, magkaroon ng CD player, yun na lang po pangarap ko noon. And then, as sabi nga nila, the rest was history. Nagdire-diretso na po ako, unti-unti lumaki na po. And a lot of you mga kaibigan, I'm sure na ginagawa niyo si Royal, marami po nang nangaasar sa inyo, nangiindiyan. Tama mo ba ako? Yung tipo pa rin yung mga kaibigan mo nagkukumpulan. Pag lumalapit ka, naghihiwalay sila parang Red Sea. Di ba? Pag sinabi na, tinanong mo sa kaibigan mo, gusto mo ng pera? Oo. Gusto mo ng sideline? Oo. Gusto mo ng part-time? Oo. Gusto mo networking? Ha? Networking? Tama, mali? Parang may nakakadiri kang sakit, di ba? Pag manay, networking, ayaw kang kadiri, di ba? Pero paglabas na, ajit, di ba? Ganun lang. So ako, mga kaibigan, dinaanan ko din yan. Na-Indian din po ako. And by the way, nung pumunta po ako sa India, guess what? Na-Indian din ako ng Indian, di ba? So, totoo din pa mo pala yun. Ang sa akin, mga kaibigan, ulitin ko lang po. In my past experience in network marketing, here's what I believe. It's also in business. Here's what I believe. Wala ako nakitang negosyo, wala ako nakitang trabaho na walang challenges. Lahat ng bagay, mga kaibigan, may challenges. Kaya may growth eh. Pag sinabing growth, may naghihinder sa'yo, pero nilagpasan mo siya, kaya meron kang growth. Nagets nyo? So sabihin mo sa katabi mo, lahat may challenges. Ngayon, pangalawa, itanong mo sa kanya, are you ready to grow? So, sabihin mo, mag-grow ba yung katabi mo? Parang hindi. So, it's all up to us. And mga kaibigan, I started Royal just like some of you, sa mga bago-bago lang din po. Bago kayo patawag kasi bago lang din ako sa Royal. Royal started 2006. Good. I started Royal 2012. Last year lang po. Well talaga. I started Royal 2000. Kumontra pa eh. I started Royal 2012, January 24. So, last year, yung Chinese New Year lang, yung the Dragon, sakto, pasok ako ng Royal. So, I just started last year po. And, nung pumasok po ako sa Royal, ang sa akin, mga kaibigan, is, for me, it was a, how should I say this? A whole new world for me. Kasi nung pinasok ko to, hindi ko kilala si Royal. Wala akong idea kay Royal. Ang nakita ko lang, mga kaibigan, kaya ako napasok ng Royal, kausap po ating presidente, si Mr. Julio Luis Alan Nolasco. Nung nag-uusap po kami, 2 buwan kami nag-uusap eh. Hindi naman dire-diretso buong araw, di ba? Sabihin, total, from the day muna kami nagkita, hanggang sumali ako, it took me 2 months. Isa lang napansin ko, mga kaibigan, napakabait ng ating presidente at maayos kausap. Tama ko ba ako? Yes! Naramdaman ko yun. So, sumali po ako sa Royal, na nakita ko na maganda, kasi pagpasok ko pala, unang araw namin nagkita, sabi ko, mukhang maayos kausap itong ating presidente. Then, after 2 days, nakita ulit kami, pumunta na ako sa opisina ng Royal sa Quezon Avenue. Pagpunta ko doon, sabi ko, mukhang maayos naman itong kumpanya kasi maganda ang structure natin, maganda yung facilities, maayos, may sistema. At the same time, nung pangatlong araw namin nagkita, sabi ko, sige, okay na ako. Gawin na mo natin to. So, to cut the story short, mga kaibigan, pumasok ako ng Royal, hindi ko naiintindihan yung marketing plan. Actually, hindi ko alam ang marketing plan. Products, may idea ako, pero hindi ko pa na-try lahat.
So wala akong idea. Pero para sa akin, yung pakiramdam na gut feeling, alam mo yung gut feeling? Yung pakiramdam na alam ko, tama tong pinasok ko. Alam ko, maganda tong ginagawa ko. And guess what, mga kaibigan, hindi ako nagkamali. Maganda talaga si Royal. Yes! Diba? And through the years of me doing network marketing for the past 17, 18 years, mga kaibigan, I always do it, I always edit based on gut feeling. Gut feeling. Kasi, mga kaibigan, I believe all of us knows how to discern eh. Tama ho ba ako? Alam mo yung discern? Diba? Yung gut feeling, or whatever mahal you call it, diba? So, pakiramdam. Diba? Pero hindi mo hawakan si Royal. Ano ba pakiramdam ko dito, diba? Hindi naman ganon, diba? So, yung pakiramdam nyo, do you believe, mga kaibigan, magandang kumpanya si Royal? Yes! Alam niyo, mga kaibigan, kung gaano kagandang kumpanya si Royal? Bukod sa income ang pinag-uusapan at bukod sa produktong pag-uusapan natin, mga kaibigan, si Royal, mga kaibigan, meron din ho siyang programa. Hindi lang basta pera, hindi lang produkto. Ang programa, isa sa pinakamagandang programa ng Royal is, meron siyang program or sistema para magkaroon ng improvement and growth tayo mga distributor. And one of them, mga kaibigan, yung ating tinatawag ng mga training. And we will be having a lot of trainings. And I promise you, ladies and gentlemen, kung anuman training meron sa head office, makakarating yan dito sa Kalamba. Yes! I promise you that. I promise you that, ladies and gentlemen. Right now, we have a new set of trainers, ladies and gentlemen, additional trainers pala, mga kaibigan. We have Mr. Freding Go. He's been in network marketing for 10 years. We have Mr. Benedict Agabao, our product specialist and also a physical therapist, who's also a cum laude when he was studying, and a clinical supervisor. He's very, very good in products. We also have Mr. Carino, mga kaibigan, who's been in network marketing since 1997 pa. So, matagal na ho siya sa industriyang to. Mga kaibigan, they know how to do the business. And they're here to serve you and to show you what to do. Mga kaibigan, ito lang din po. Gusto ko maintindihan nyo. Meron ho tayong training sa mga baguhan. Tulad sa inyo, madam, wala pang wallet. Meron tayo nun. Mga RTO, product presentation. Meron tayong training pa sa mga medyo manatagal na. Ang tawag naman ho doon yung best training yung gagawin natin ngayon. Basic Entrepreneurial Skills Training. Ito ho yun. Lahat ho ba kayo meron ng ganito? Yes. Yes or no? Yes. Ngayon, mga kaibigan, if you're now a distributor of Royal, we advise you to get one of these. Nabibili na naman ho dyan, 1 peso lang. Kung ayaw mo bili, ipaserox mo to. So, ganun din, piso din sa labas, di ba? So, you get one of these. Tapos, every time you attend, makikita nyo, marami ho dito mga series of training. Okay? So, pag umattend ho kayo sa mga training na to, ipapirma nyo po sa speaker na nagsalita. Or, pag kunyari, nagmamadali kayo, hindi nyo napapirma, pwede ipapirma sa ating OIC or sa ating mga staff. They're allowed to do this naman eh. Nagets nyo? Pag napirma nyo na ho lahat, mga kaibigan, pwede nyo isubmit sa kanila. Tapos, para makarating po ng head office, and then, para sa graduation, you're now eligible to graduate. Hello? Yes! So, doon, meron po tayong graduation, kasi mga kaibigan, marami na sasabi sa amin na, Sir Mike, gusto rin namin graduate, wala kaming training dito. That's why we're bringing the training to you. Okay. But you don't have to go to the office twice a week. Kumaga, we will come here for you guys. Okay ba sa inyo yun? Yes! Okay. Mga kaibigan, ang best training, yung laman po neto sa loob, yan po yung best training. Okay, so, ipapirma nyo lang ito. Pag natapos nyo ito, then you can submit it to them. Oh, by the way, when you graduate mo pala, may kasama din mo siyang stash, tapos may kasamang pin ng best, at the same time, may kasama din mo siyang certificate. Okay na nakagraduate kayo. At pirmado yan ng ating presidente at ang ating chairman. Okay? But I think you just have to pay yata a little amount, 50 pesos ba? O 50 pesos for you to get a certificate and the pin and everything. Hello? Yes! Okay lang po ba kayo? Yes! So, good. So now guys, are you ready? Yes! Okay, good. My topic for this afternoon na ba? O evening na to? Evening na, no? Alas 6 na. So my topic, mga kaibigan, is called, ano ba? Ito lang to, no? Sino ko tuturo? Ayun, is positive thinking and pleasure. Okay, so Sir Mike, ano ba yung positive thinking niya? Well, of course, mga kaibigan, obvious naman, positive thinking is thinking positive. Yun lang naman yun eh. Kaya yung pleasure. Ito yung catch ngayon. Thinking positive, there's also what you call pleasure. This is something new na ginagamit ng mga network marketers for so many years na po. Kaya lang,
dito sa Pinas, hindi ko natin masyado na-apply. And I want it to be applied dito sa atin. And Sir Mike, does this work? Trust me, it works. I will never share you anything. I will never teach you anything in Royal na mismo ako hindi ko ginawa. So for the mere fact I'm sharing this to you, ginawa ko na siya and it works. It really works. So mga kaibigan, I'm going to share this to you. Is that okay? Yes. Okay, good, mga kaibigan. Now, positive thinking and pleasure, ito mo yan. Isipin mo to. As a human being, we are like pebbles thrown into the lakes that create ripples. Sir, ano ibig sabihin niya? Ang lake, di ba mga kaibigan, tahimik lang yun? Kalmado. Pero, pag may naglagay, tinapon mo ng bato doon, di ba nag-create ng ripples? Yes or no? Yes. Okay, good. Anong kinalaman nito? In network marketing kasi mga kaibigan, we are leaders. We are leaders. Leader ka ba? Yes. Mahina. Okay, leaders tayo, di ba? And tanungin kita ngayon, pag sinabing we create ripples, whatever you do, whatever you say, it affects everyone surrounding you. Siyempre, paano yun? Parang ganito. May barkada kayo. Yes. Pero wala. Meron. Pangalawa, meron ba kayong barkada na magkasintahan sila? Meron. Meron, di ba? Oh. Di ba one time nag-outing kayo? Outing kayo, nasa kotse, masaya kayo lahat. Biglang nangyari, yung mag-boyfriend at mag-girlfriend nag-LQ, nag-away. Yung nag-away sila, yung kasiyahan ninyo, tatahimik hindi? Tatahimik, di ba? Ngayon, mako-conscious ka hindi? Mako-conscious ka, di ba? Pero question, kasama ka ba sa away nila? Hindi, di ba? So, ibig sabihin mga kaibigan, yung mag-boyfriend at mag-girlfriend na yun, yung ginawa nilang simpleng pag-aaway o pagkatalo, pati ikaw naapektuhan. Balik na rin natin tayo doon din. Whatever we do, it will affect everyone surrounding you. So be careful mga kaibigan, you have to ask yourself, are you creating happy ripples or sad ripples? Happy. So, nag-gets niyo yan? Sir, bakit importante yung happy or sad ripples? Very basic lang. Imagine mo, all of you, or imagine mo na lang, lahat ito downline mo. Lahat ng tao dito downline mo. Okay, hindi? Okay na okay. Edwin, di ba? Edwin, oh. Kilala kita sa Facebook eh. Ito si Ed, imagine mo to ito si Ed, ito upline Edwin nyo. Siya si upline niya. Example lang, lahat to downline mo. Okay yun, hindi? Okay na. Okay, lahat yan active. Lahat yan executive circle. Okay, di ba? Okay, good. Kaya lang, itong si upline Edwin ninyo, parating nakasimangon. Itong upline ninyo, parating masungit. Question, pag wala siya, masaya ba kayo? Yes. Pag nandyan siya, Hindi. you see now what I mean? Now, imagine mo mga kaibigan, meron kang network na kumbaga every time nandyan ka, ayaw nila. Pangit, di ba? Pangit, no? Mga kaibigan, nangyayari yung kapatid. So, tanungin kita ngayon, kung ikaw bilang upline, gusto mo na makinegosyo mo, anong klase upline dapat maging tayo? Masaya. Ano? Masaya. Masaya, di ba? Paano masaya? Pag nandiyan ka, hello, masaya. Di ba? Hindi naman ganon. But make sure lang mga kaibigan, dapat tayo kapatid, parati tayo, hindi mo ba na, kumbaga sa barkada, ikaw yung kalog, ikaw yung, pag nandyan ka, masaya yung grupo. Hello? Yes. Ibig ba sabihin, sir, right, parati ako mag-joke? Hindi. Pero ibig sabihin lang, yung magaan ka kasama. So sabihin mo sa katabi mo, create a happy ripple. Triple. Diba? Create a happy ripple, diba? Yan yun. Kasi mahirap kasi mga kaibigan, yung darating si upline, tapos yung downline nabubulungan, o ano tayo, papustahan natin. Si upline kayo, masungit o hindi. O, pustahan. Diba ang hirap ang gano'n, diba? So, importante yun, mga kaibigan. Remember, happiness, it's in the state of mind. Nasa pag-iisip lang natin yan. To be happy and positive, or sad and negative, is all in the state of mind. What are the similarities, mga kaibigan? Ulitin ko happiness is between the two ears. It's in the mind. It's in the mind. So, paano yun? Parang ganito. Bigyan kita ng 10 million pesos. Masaya kayo, hindi? Masaya. Masaya. Naka-broadcast sa TV. Meron kang 10 million pesos. Cash! Masaya kayo, hindi?
Bakit? Di ba dami na rin kamag-anak eh, di ba? So, tingnan mo kanina 10 million pesos, masaya kayo. Nung naka-broad ka sa TV, dadami kamag-anak ko, maraming hihingi. O kaya isipin ng iba, baka ma-hold up ako, delikado ang buhay ko. Hello? Yes. Mga kaibigan, again, it's in the state of mind. Pwede kang kumita na limpak-limpak na salapi. Pwede kang yumaman, but you can also be not happy. In what way? Tingnan mo to. What are the similarities of the following? Elvis Presley, Marilyn Monroe, Naomi Campbell, O.J. Simpson, Mike Tyson. Ano mga similarities nila? Lahat sila mga kaibigan mayayaman. Lahat sila career nila, they're very, very successful. Elvis Presley, king of rock and roll. Marilyn Monroe, mga kaibigan, a very sexy act, very, very famous actress before. Naomi Campbell, supermodel. O.J. Simpson, a very successful tackle football player. Mike Tyson, a successful boxer. Pero lahat sila kahit sobrang yaman nila, even to the point, billionaire ng mga to. Ito matindi. Elvis Presley, Marilyn Monroe, committed suicide daw. Naomi Campbell, tried to commit suicide. O.J. Simpson, 2 beses siya was tried for murder. Mike Tyson, nakulong dahil sa rape, miserable din siya. Pero mayayaman sila. So hindi porket marami kang pera, sasaya ka na. Bakit? It's in the state of mind. Kasi marami ng pera mga to eh. That even despite of all the riches they have, they still find ways to become sad. Negative. So it will always depend how you look at things. Parang ganito. Marami akong kilala mga Chinese. Kasi ako Chinese din, Chinese. So, yung mga kaibigan ko Chinese. Mayaman, daming pera. Tuwa-tuwa si tatay. Yung anak, tuwa-tuwa din. Tapos dahil alam ni anak, marami sila pera. Ang ginawa ng anak, bumili ng magandang sasakyan. Porsche. Baxter. This was 5 years ago. Bumili ng Baxter. Tuwan-tuwa yung anak, yes or no? Yes. Alam mo yung tatay galit na galit? Bakit? Walang yaka, bumili ka ng ganyan, alam mo ba magiging mitse ng buhay mo? Isipin na tao, marami kang pera, makikidnap ka, Chinese pa man din tayo. You see? Now, mga kaibigan, it's in the state of mind. Pwede mo tignan, maganda yung kotse, or pwede mo tignan, delikado yung kotse mo. It's up to you. It's in the state of mind. Hello? Yes. So, nag-guess yung sinasabi ko ngayon? Yes. Are we clear? Yes. Okay, good. Again, ulitin ko walang mali, walang tama doon sa pagbili ng kotse. Nasa pananaw lang kung sino gagamit ng kotse. Uy. Yes. Okay lang ba kayo? Yes. Okay, good Okay, good. Sige. Now. Ano ba? Okay. Now, there are 2 secrets towards a happy life. Dalawa lang naman sikreto dyan para maging masaya. Ano yung sikreto? Number 1, heaven and hell is between your 2 ears. So, hindi ko ito pinaka-importante. Heaven and hell is between the 2 ears. So, may sabihin, it's in the mind. Paulit-ulit ko sinasabi yan, It's all in the mind. It's all in the mind. We are all born with 2 lives. The one we are born with, and the other one that we can change. So, tanongin kita, there's a possibility some of us were born financially challenged. O sige, para mas mag-gets yun. May mga iba tayo, tulad ko, pinanganak mahirap. Hello? Yes. Pero mga kaibigan, at the same time, we also have the power and authority to change that life. It's all up to us. So, ibig sabihin mga kaibigan, ang pagyaman at pagbagsak na sa tao, nasa kamay din yan. Okay ulitin ko yung kaligayahan na sa tao, it's in the mind. Yung pagyaman niya, nasa kamay din niya. So, ibig sabihin, everything is within our control. So, may kasabihan nga sa amin before up to now, pag pinanganak ka mahirap, tadhana mo yan. Pero pag tumanda ka, mahirap pa rin, kasalanan mo yan. Yung kasabihan sinasabi sa akin before ni Papa every now and then. Madam, saan ka pupunta, madam? Lalabas mo tayo? Dito po. Sige po, excuse po. Ano po,
Sulat po tayo ate. Okay, so okay tayo ha? Okay tayo. Good. Now, the 5 rules that govern our mind. 5 rules that govern our mind. You guys are learning? Yes. Okay, 5 rules that govern our mind. Number 1, our mind functions automatically. It will not remain idle. Ibig sabihin, ang utak natin, kahit kailan, hindi yan titigil. Parating gumagalaw yan, nag-iisip yan. Di ba? Kasi nga, di ba may kasabihan din minsan, an idle mind is a devil's playground. Parang ganito, tingnan mo yung mga tambay. May kilala kayong tambay? Yes. Madami. Yung katabi mo, tambay ba yan? Hindi. Hindi naman, di ba? Kaya nga nagro-real, di ba? So, tingnan mo yung mga tambay, di ba? Parang, ano yung tsura ng tambay? Diba yung tsura ng tambay parang, diba, ganyan, kaya nga tambay, di ba? Kung araw na ganyan. Actually, pwede nga sila maghanap ng trabaho eh. At talagang kabisado nila. Alam mo yun? Tambay lang sila, ganyan lang sila tambay. Ito mangyayari. Basin mo tambay. Lahat ng sabihin mo sa kanya, feeling niya lahat pangit. Yes or no? Yes. Kasi kung ano na iniisip niya eh. Ang hirap, walang nangyayari, ang hirap ang buhay, ang hirap maghanap ng trabaho, pero nakatunganga lang siya. Tama? So ulitin ko an idle mind, our mind will always function. It will not remain idle. Number 2, negative emotions comes voluntarily. Positive emotions have to be injected. Ulitin ko negative emotions comes in voluntarily. Kung sabi involuntarily, kahit wala kang effort, negative will come in. Positive emotions have to be injected. Number 1 example. Parang ganito yan. Pag mayroon kang isang baso, okay? Wala siyang tubig. May laman wala. Meron, hangin. Di ba may hangin siya? So, air. Ang laman niya, air, hangin. Tandaan mo, air is negative. Air is negative. Ngayon, para mawala ang hangin, kailangan lagyan mo siya ng tubig. Now, imagine mo, ang tubig is positive. Kaya lang, ang tubig, para siya pumasok sa baso, kailangan iangat mo yung pitcher at isalin mo yung tubig. Tama, mali? Tama. Pwede ba mangyari, iiwan mo lang dyan yung baso magkakatubig yan? Hindi, di ba? So, kailangan may effort. Same thing here. If you want to think positive, if you want to have positive emotions, there has to be a conscious effort. There has to be a conscious effort. Paano yun, sir? Tingnan mo. Negative emotions comes voluntarily. Ibig sabihin, kahit wala kang gawin, ang hangin nandiyan pa din. Tama, mali? Ganito na lang. Manood ka ng TV. Pag nanonood ka ng TV, makita mo sa balita, patayan, masakit, buong pamilya nagka-problema. Tanong, malulungkot kayo, hindi? Question, nung nalungkot ka, kaano-ano yung balita, yung pinakita balita? Di ba wala? Pero naapektuhan ka. You see, negative emotions comes voluntarily. Pangalawa, OFW. Nasubukan nyo na ba ma-homesick? Yes or no? Tingnan mo, di ba, pag na-homesick ka, ano ba yung homesick? Yung, ako naranasan ko nung nag-network ako sa Singapore. Nakahiga lang ako sa kama, iniisip ko lang yung parents ko, family ko, binata pa ako nun. Bigla na lang ako lumuluha, nung naalala ko sila. Guess what? Wala akong ibang iniisip ko, di pamilya ko lang. Pero bigla ako nalungkot. Emotions comes in. Hello? Yes. Another example, pansinin mo. Pag may kausap ka, may one-on-one RBP ka, di ba minsan pumapasok sa utak mo? Hindi darating yan. Negative yan. Mahirap yan. Hindi mo kaya yan. Meron ka ba narinig na gano'n? Hello? Yes. Meron di ba? Kasama mga kaibigan, yung mga ganyang klase mga kaibigan, normal yan sa atin because we are born that way. Kaya nga, negative emotion comes involuntarily. So you have to learn to control it. So what I do madalas, ito ginagawa ko. Pag may naisip akong negative, anong ginagawa ko? Ginagawa ko, stop cancellary, stop cancellary, stop cancellary. Why? Kailangan ko tanggalin yun. Kasi whatever you think, paniniwala mo yun. Whatever you think, you will believe in it. Me and my wife, I love my wife very much, pero nung naging mag-asawa na kami,
ang ruling namin, bawal ang negative sa bahay. Bawal ang negative sa marriage namin. Paano bawal? Parang ganito. Pag sinasabi ng minsan ng asawa ko, ang tawag kasi sa akin ng asawa ko, muy. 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 Muy, muy. Yan, tawag sa asawa ko sa akin, ha? Huwag niyo ko tatawagin muy, ha? Asawa ko lang. So, yan ang tawag sa akin ng asawa ko. Ang tawag ko naman sa kanya, loves. Ganito, minsan pa may sinasabi asawa ko ganito. Sabi niya, muy. Alam mo, muy, parang ang hirap gawin yan. Op, bawal yan. Kung yung sinasabi niyang yun, bawal na. Ang dapat, instead of sasabihin niyang mahirap, sabi niya, alam mo, muy, medyo challenging yan. Hello? Yes. Alam mo yung mas... Tapos minsan, ngayon, binigyan ko siya ng bagong cellphone, yung Samsung S3 ba yun? Kasi wala pa yung S4 kasi I gave it last month eh. So S3 pa lang, S3. Binigyan ko siya ng S3 kasi gamit niya, Nokia pa eh. So binigyan ko pa ng S3. Di ba maganda yun? Yes. Kaya mga kaibigan, sobrang high-tech, sobrang techy kasi yung cellphone na yun. Hindi niya ma-maximize. So sabi niya, muy, ang hirap naman nito. Mabawi ko yan. Hindi, challenging pala itong ganda. So, nag-gets yung sinasabi ko? So, remember mga kaibigan, you have to always be positive. Always think positive. Do not let negative emotions, negative thoughts come in. Kailangan parati mong iharang yan. Only positive will come in. Because remember this, garbage in, garbage out. Kung pumapasok sa'yo, negative, ang lalabas sa'yo, negative din. Uy. Yes. Okay? Are we clear? Yes. Okay, kaya sabihin mo sa kanay mo, think positive. Think positive, okay? Now, number 3 mga kaibigan is this. Positive and negative emotions cannot occupy the mind at the same time. Ulitin ko ha. Ulitin ko. At ito yung mga sikreto dyan. Positive and negative emotions cannot occupy the mind at the same time. Ibig sabihin, ang positive at negative hindi pwedeng nasa utak mo pareho. Kasi pag nangyari yun, ganito ang mangyari sa'yo. Alam mo yung ganon? So, hindi mangyayari yun. Hindi pwedeng mangyari yun. So, ngayon, if positive and negative cannot occupy the mind at the same time, mayroon ka ngayon choice. Ano ngayon ang ipapasok mo sa utak mo? Positive or negative? Positive. Okay, so you now have the choice to put positive things into your mind. Again, it is a choice. A conscious choice. A conscious effort. Pag sinabing conscious, ibig sabihin, dapat you have to be aware sa mga iniisip mo. Now, effort, ibig sabihin, kailangan bigyan mo ng pansin. Kailangan bigyan mo ng konting gawa. Kailangan may effort ba? Effort. Hello? Yes. Okay, effort ha, hindi international effort. Okay? Effort. Effort. Okay, good. Now, listen. Everything we do is driven by the need to avoid pain or to gain pleasure. In the battle between pain and pleasure, pain normally wins. Ito ngayon ang pinaka-importante na gustong-gusto ko i-share sa inyo. Everything we do is driven by the need to avoid pain or to gain pleasure. In the battle between pain and pleasure, pain normally wins. Ibig sabihin, lahat ng bagay, mga kaibigan, na gagawin natin, it's either dahil sa kasiyahan yan, or dahil sa ayaw nating masaktan. Parang ganito.